Hey, feeling good, like I should. When in dark, I walk around the neighborhood. Feeling blessed, never stressed. Got that sunshine on my Sunday best. Hello guys! Welcome back to another video. And for today's video, isi-share ko sa inyo kung paano ko ginagawa ang aking skincare routine tuwing gabi. At kung gusto nyo malaman kung anong mga product ang aking mga ginagamit, just keep on watching. Okay guys, proceed na tayo. Tapos nakapaghilamos na po ako ng face ko, yan. Medyo basa-basa pa siya. Naghilamos na po ako ng face. Yung habon ay ito, yung sa Brilliant guys. Yung Brilliant Kojic Acid Soap, Micro Exfoliating Soap. Yan guys, yan. Meron akong hati nito. Okay, papakita ko sa inyo. Ito siya guys. Ito yung aking ginagamit ngayon. Yan. Yan. Konti na lang siya kasi ginagamit ko siya. Pinuputol-putol ko siya para matipid. Then, guys, magto-toner na tayo. Ang gagamitin ko itong Brilliant Skin. Yan. Yan guys. Yung rejuvenating facial toner nila. Ito ang gagamitin natin ngayon. So, kuha lang ako ng bulak. Yan. Dami ng bulak. Yan. Ito guys. Walang tayo din. Lagyan natin ito ng medyo yellowish yung kulay. Then, ano naman ipataas yung aking para ma-absorb, mas ma-absorb nung face natin yung product. Gentle lang guys para hindi maano yung ating face. Siyempre guys, kailangan natin mag-toner. Gawa kasi yung mga natitirang dirt kahit nakapaghilamos na tayo, syempre hindi naman lahat natatanggal. So, kailangan natin mag-toner. Then, lagyan din natin sa neck para pantay syempre yung ating neck. Guys, toner tayo. Yan. Then, papatuyuin lang natin siya. Saka tayo maglalagay ng night cream. Then, yan, tuyo na siya. Then, magda-night cream na tayo. Ito naman yung rejuvenating facial cream. Yan. Ito. Kuha lang tayo ng cream. Ganito yung kulay. Yan. Kuha lang tayo ng konti. Lagyan lang natin siya. Para maging parang pag-glass skin effect. Kaya ganyan. Tapos i-blend lang natin. Blend lang natin siya ng maayos. Okay guys. Yan na yung aking ginagamit sa mga product tuwing gabi. Sobrang konti lang na. Tatlo lang siya actually. Ito lang siya. Yan. Itong sabon. Yan lang yung ginagamit. Okay guys, sana nagustuhan niyo yung short video ko ng aking night routine. At kung gusto nyo pa ng iba't ibang video, just comment down below and don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. It's me, Erica, and I will see you guys on my next video.